Gagawa tayo ng Mango Ube Biko Float. Para sa Biko ingredients, meron tayong glutinous rice, water, coconut milk, and white sugar. Para naman sa Ube Cream, meron tayong all-purpose cream, condensed milk, ube flavor, and violet food color. At ang palaman natin ay sweet mangoes. Ang unang gagawin natin ay Ube Cream. In a bowl, combine all-purpose cream, condensed milk, violet food color, and ube flavor. Tapos, haluin lang natin na mabuti. Takpan natin at ilagay sa chiller until maging thick ang texture. Para naman sa biko, i-combine natin ang water and glutinous rice. Ang rice ay nahugasan ko na. Now, cover and cook until done. Yes, para lang tayo magsasaing. So, pwede mo isalang sa rice cooker or sa stove. Ayan, luto na ang ating glutinous rice. Kung napansin nyo, maraming tubig ang inilagay natin compare sa traditional half-cook. Ito hindi kasi mas prefer ko na malambot siya para pwedeng ilagay sa chiller after nating ma-assemble. May tendency kasi ang kanin kapag nalamigan titigas. Ayoko ng ganon. So ngayon, in a pan, i-combine natin ang coconut milk and sugar. I-mix natin and bring to a boil. Kapag kumukulo na, turn the heat to low at ilagay na natin ang naluto nating glutinous rice. Tapos i-mix natin until ma-absorb niya ang liquid at maging sticky na siya. So ayan, sticky na at lumalabas na ang kanyang oil. Turn the heat off at palamigin natin ito. So again, mas maganda kung gagamit ka ng non-stick na pan or kaserola dahil hindi ka mahihirapan. So ngayon, maglagay tayo ng 1 layer ng ating biko sa ating container. Yes, kahit anong container ay pwede at pwede ring malaki ang gamitin. Tapos maglagay tayo ng slices ng mangga on top. And then add another layer of biko. And lastly, mag-spread tayo ng ube cream sa ibabaw. Again, dapat thick ang texture ng cream. So ayan, ready na i-serve or pwede i-chill na muna until ready to serve. At eto na nga ang ating Mango Ube Biko Float. At bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So ayan, titikman na natin. Actually, natikman ko na siya. Pero para sa inyo to. Ooh. Super yum. Harap. Pasensya, may plastic yung sa ilalim kasi hindi ko na natanggal. So yung idea na ganito, hindi talaga sa akin galing. May nagpatikim sa akin ito. And then, sobrang nagustuhan ko. At parang madali naman gawin. Kaya ito nga, ginawa natin. So, i-describe ko siya. Ang mismong biko natin, hindi siya ganun katamis. Very, very light lang. Kasi, gusto ko na ang tamis ay galing sa mangga at dun sa cream natin. And uulitin ko, like kung sinasabi to, kapag gumagawa kayo ng dessert na may sweet mangoes, dapat talaga matamis yung mangga, hindi yung merong asim-asim kasi madi-disappoint ka. And honestly, yung lasa niya parang mango float na yun nga, may biko, which is ang ganda ng combination nila.
ay, di ba? Ipaghalo mo yung condensed milk and all-purpose cream. Di ba ang sarap nun? Tapos lalagyan mo ng mangga. Ito lang, walang gram. Pero, bagay na bagay sa biko. Kahit suman, pwedeng-pwede. Ang sarap talaga. Yum. Magandang i-negosyo to kapag, alam mo yung New Year or Pasko, diba? Maraming kakanin. Ito maganda kasi may ibang twist. Tsaka promise, bagay na bagay siya. Diba? Kakaiba yung biko natin. Hindi yung traditional. Pero, masarap pa rin at hindi foreign sa panlasa. Gustong gusto ko yung cream and condensed mixture natin. Sarap. Sarap talaga. Sarap. Bagay na bagay. So, ayan. Sana subukan nyo. And, basta. Actually, talaga magugustuhan nyo to. Ang sarap ng combination nila. So, ayan. Ciao! At eto naman ang mga prices ng ating mga sangkap. Ang nagawa natin ay 6 pieces. Ang cost per yield ay 30 pesos and 18 cents. Pwede mo ibenta ng 50 to 70 pesos. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron tayo another dose of inspiration. Eto ang empanada ni Miss Rina. Eto naman ang mga cakes ni Miss Anne. No Bake Blondies by Miss Makalalad. Meron siyang crinkles, Oreo ground float, at meron siyang mga cakes. Eto naman ang no-bake egg pie ni Miss Rimoho. At eto naman ang kanyang 2-in-1 ube yema cake. Eto naman ang mga cakes ni Miss Eds.
Again, salamat sa lagi ninyong pagpapadala ng mga photos. Salamat sa walang sawang pagsuporta. I know na busy din kayo. Na-appreciate ko na pinaglalaanan nyo ng oras ang pagtambay dito sa channel natin. Kaya sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!